Hansel at Gretel, alam na nating lahat ang kwentong ito. Isa itong masayang alaala ng ating pagkabata. Still so Ngunit very para sa ibang bata, ang kwentong ito ay hindi masaya, kundi lubhang nakakagambala at nakakatakot. Ang sabi sa atin, isang malupit na madrasta ang kanilang ina. Dahil masyadong nakakasindak isipin na ang isang tunay na ina ay kayang iwanan at itapon ang sarili niyang mga anak sa kagubatan. Ang sabi sa atin, may isang bahay na gawa sa gingerbread at mga candy, dahil hindi natin lubos na maunawaan ang tindi ng gutom. Kung saan ang simpleng amoy ng nilulutong tinapay ay sapat na upang akayin tayo sa isang patibong. Ang akala natin, ito ay once upon a time lamang. Pero ang katotohanan ay hindi isang fairy tale. Hindi ito nangyari sa isang pantasya. Maaaring ang kwento tungkol sa mga bruha, mga nilalang umano'y kumakain ng bata ay totoo sapagkat sa isang mundong ubos ang ani at patay na ang hayop at pananim. Madaling maniwala ang mga tao na ang halimaw ay hindi na lamang nasa kagubatan, kundi maaaring dating tao rin. Ina, matanda, o ermitanyong itinaboy ng gutom sa kabaliwan. Para maintindihan ang kwentong ito, kailangan nating bumalik sa taong 1315. Tinatawag ito ng mga historiador na The Great Famine, pero para sa mga nakaranas nito, ito ay ang dakilang pagkamatay, The Great Dying. Noong tagsibol ng taong iyon, nagsimula ang ulan. At hindi ito tumigil ng ilang buwan, nabulok ang mga pananim sa mga bukid. Namatay ang mga hayop sa sakit. Sa bansang Alemanya pala, libo-libo ang namamatay sa gutom linggo-linggo. Ito ang panahon kung saan ang presyo ng tinapay ay mas mahal pa sa ginto. Panahon kung saan may mga bulong-bulungan na hinuhukay ng mga tao ang mga sementeryo para kainin ang mga patay. At panahon kung saan ang mga magulang, kahit gaano nila kamahal ang kanilang mga anak, ay napagtanto na hindi na nila kayang magpakain. Ang pag-iwan sa mga bata ay hindi lang kwento sa fairy tale. Noong 1315, isa itong paraan para mabuhay. Ito ang naging mundo ni na Hansel at Gretel. 2 taon nang walang tigil ang ulan. Ang mga pananim ay nabulok sa putikan. Ang mga hayop ay namatay. Sa loob ng kanilang kubo, nagtatalo ang mag-asawa. Hindi ito usapin ng kasamaan, kundi ng matematika. Kung hindi natin sila ililigaw, tayong lahat ang mamamatay. 4 na bibig, pero ang pagkain ay kasya lang sa 2. Narinig ni Hansel ang bulong ng kanyang ina. Ang kanyang ama ay umiyak, pero pumayag siya. Dinala sila ng mga magulang sa pinakailalim ng gubat, sa lugar na hindi naabot ng sikat ng araw. Sa kwentong alam natin, naging matalino si Hansel. Nag-iwan siya ng mga puting bato para ituro ang daan pauwi. Pero sa totoong buhay, walang bato ang makakalaban sa putikan ng taong 1315. Bawat hakbang, naghuhulog siya ng palatandaan. Pero bawat bato ay agad na nilalamon ng lupa. Ang ulan ay hindi lang basta tubig noon. Ito ay isang bura, binura nito ang daan pauwi. Nang lumingon si Hansel, wala siyang nakitang bakas. Ang nakita lang niya ay ang walang katapusang gubat na naghihintay na lunukin sila. Humarap ang ama sa kanyang mga anak. Ang sabi niya, "Magpahinga muna kayo rito. Kukuha lang kami ng kahoy para sa apoy." isang kasinungalingan na pareho nilang alam. Nag-antay sina Hansel at Gretel sa tabi ng init. Hinintay nila ang tunog ng mga yapak pabalik. Lumipas ang 1 oras, 2, hanggang sa naging abo na ang apoy at sinakop na sila ng dilim. Natulog sila sa tabi ng abo, umaasang paggising nila. Nandoon na ang kanilang ama, pero ang tanging gumising sa kanila ay ang lamig at ang ingay ng mga uwak. Naglakad sila ng 3 araw, walang pagkain, walang direksyon. Ang gubat ay parang isang labirinto na walang labasan. Pero noong sila'y sumuko na at handa ng mamatay, naamoy nila ito, hindi amoy ng candy, kundi amoy ng taba, amoy ng usok. Sinundan nila ang amoy na iyon hanggang sa pinakamadilim na parte ng gubat.
kung saan naghihintay ang kanilang tagapagligtas. Kawawa naman kayo. Basang-basa at butot balat. Nawawala ba kayo? O iniwan kayo? Hindi na bale. Pumasok kayo. May mainit na sabaw. May karne. Dito, hindi na kayo magugutom ulit. Ang boses niya ay malambot, parang isang lola. Pero kung hindi sana bulag ang mga bata dahil sa gutom, nakita sana nila ang katotohanan. Hindi sila inanyayahan bilang panauhin. Inanyayahan sila bilang sahog. Nasiyahan ang mga bata, sapagkat ngayon lang sila muling nakakain ng pagkaing tunay na masarap. Samantala, walang tigil ang panlilinlang ng matanda sa kanila. Ang payat-payat mo, Totoy. Para kang tatangayin ng hangin. Kailangan mong magpahinga. Kung gagalaw ka, papayat ka lalo. Dito, may ginawa akong higaan para sa'yo. Malambot ang dayami. At ligtas dito, walang mga daga. Kusang pumasok si Hansel sa kulungan na parang isang masunuring aso. Matulog ka na. At huwag kang lalabas hanggat hindi ko sinasabi. Ang akala niya, ito ay proteksyon laban sa lamig. Hindi niya alam, ito ay para hindi siya makatakbo kapag naging sapat na ang kanyang laman. Hoy! Ikaw! Tumayo ka! Maglinis ka! Sa 4 na linggong pang-aalipin, namatay ang pagkabata ni Gretel. Habang naglilinis, palihim niyang kinabisado ang bawat galaw at armas ng matanda. Ang kanyang takot ay napalitan ng matinding galit. Boy! Ilabas mo ang daliri mo! Tignan ko kung pwede ka nang ihawin. Nabulag ng katandaan, kamay na ang kanyang mata. Sa kanya, magkapareho ang buto ng manok at daliri ng bata, payat at walang laman. Lintik na! Puro buto pa rin! Ang lakas mong kumain pero hindi ka tumataba! Bigyan mo pa siya ng pagkain! Dalhan mo siya ng taba! Dumating na ang oras na kinatatakutan nila. Hindi na gumana ang panlilinlang. Ang gutom ng matanda ay mas malakas na kaysa sa kanyang pasensya. Wala nang pagsusuri, wala nang paghihintay. Ilang linggo ng sabaw ang kanyang tinataglay. Sa araw na ito, tuloy ang pagkatay. Tama yun eh. Mataba man o payat, kakainin ko siya ngayong araw. Gretel, gising! Kumuha ka ng tubig, sindihan mo ang pugon. Gusto ko ng apoy na kayang tunawin ang buto. Walang magawa si Gretel kundi sumunod sa matanda. Sumenyas ang matanda kay Gretel na sumilip sa pugon para tignan kung mainit na, ngunit matalino si Gretel. Nagkunwari siyang hindi niya alam kung papaano. Walang silbi. Tabi. Ganito lang yan, napakadali. Nung yumuko ang matanda, hindi nagdalawang isip si Gretel. Ibinuhos niya ang lahat ng galit ng 4 na linggo sa iisang tulak. Isang malakas na kalampag, isang sigaw na tinakpan ng bakal. At pagkatapos, tanging ang lagitik na lang ng apoy ang narinig. Binuksan ni Gretel ang kulungan. Sa mga kwento, ito ang parte kung saan nagyakapan ang magkapatid at umiyak sa tuwa. Pero sa totoong buhay, ang una nilang ginawa ay kumain. Sagana ang matanda sa sangkap sa paggawa ng tinapay. Nais nila Gretel ay iuwi ito upang hindi na muling magutom. Hinila niya ang sako, sa bigat nito tumapon ang harina, sumabay gumulong ang isang palayok. Nabiyak ito, lumabas ang lihim ng matanda, hindi butil, kundi ginto't pilak. Sa loob ng pagkain itinago ng matanda ang kanyang yaman.
sapagkat sa taggutom, tinapay ang hinahanap, hindi ginto. Ngunit ngayon, kapwa nakuha ni Gretel. Oras na para lisanin ang lugar, nakita nila ang lumang kariton na ginagamit ng matanda para sa kahoy at sa mga buto. Ngayon, ito na ang magdadala ng kanilang kinabukasan. Nagmadali silang lisanin ang lugar, sabik na sa kanilang pag-uwi. Ang ingay ng gulong ay parang sigaw sa gitna ng tahimik na gubat. Wala silang mahpa, wala silang bato. Ang sinusundan lang nila ay liwanag ng araw at ang usok ng nahyon. Buhay silang nakauwi, tangan ang pilak at ginto ng bruha, at ang kakaunting sangkap na magpapaliban sa gutom. Ayon sa kwento, hinanap ng ama ang mga bata at sila'y namuhay ng masaya at masagana, ngunit kabaliktaran ang nangyari. Wonderful to be together again. Ang kanilang amay nakaupo mag-isa, hinahabol ng gutom ang huling lakas ng kanyang katawan. Hansel? Gretel? Kayo ba yan? Akala ko patay na kayo. Ang inyong ina, wala na siya. Iniwan na niya ako. Naglabas ng tinapay si Gretel at pinatong sa lamesa. Kumain ka, wika nito, at sabay alis. Hindi sila sinalubong ng yakap. Ang nadatnan nila ay isang bahay na amoy kamatayan. Wala na ang kanilang ina, binawi na siya ng gutom. At ang kanilang ama ay isa na lamang anino. Nakita ng ama ang pagkaing dala nila. Nakita niya ang ginto't pilak na kumikinang sa sako. Umiyak siya, hindi dahil sa tuwa na ligtas ang kanyang mga anak, kundi dahil sa hiya. Dinaanan lang siya ni Hansel at Gretel. Hindi sila tumingin sa kanya ng may galit. Hindi rin sila tumingin ng may pagmamahal. Tinitigan nila siya ng walang nararamdaman. Noong araw na binitawan niya ang kanilang mga kamay sa gubat, tumigil na siya sa pagiging ama nila. Ngayon, isa na lamang siyang bibig na kailangang pakainin. Ang Great Famine ng taong 1315 ay hindi lamang pumatay ng mga katawan. Pinatay nito ang pagmamahal. Sa kwentong ito, walang tunay na nanalo. Nakaligtas sila sa gutom, pero hindi sila nakaligtas sa alaala ng gubat. Ang tiwala ng isang anak sa kanyang ama ay parang salamin. Kapag ito'y nabasag, kahit anong yaman o pagkain ang ilapag mo sa mesa, hindi na ito muling mabubuo. Minsan, ang lampasan ang pagsubok ay hindi sapat. Dahil may mga bagay na nawawala sa atin na hindi na kayang ibalik ng tinapay. Sa panahong iyon, gutom ang pumatay sa laman, ngunit ang lungkot ang dahan-dahang umubos sa kalooban.